out muna natin. Shout out at malakas na sigaw para sa mga relasyong sinubukan ng second chance. Shout out natin yung mga magjowa dyan na talaga nga namang nagkaroon ng conflict, nagkaroon ng problema pero pinatawad. Kaya ngayon, second life na ng relasyon nila. Shoutout din natin yung mga relasyon o di kaya mga jowa na makasalanan na pinatawad ng kanilang mga jowa. Ay nako, ang kakapal na mukha nyo. Hindi, at the end of the day, kung pinatawad ka, make sure talaga na gawin mong worth it. Ang forgiveness na binigay sa iyo ng jowa mo. Kasi kapag ako niloko mo, sinaktan mo, wala nang relasyon na to. Diba? Anyway, mahal na papakinggan mo. Walang iba kundi ang spicy opo mo na si DJ Kim Chino. Magandang gabi. Oo, at syempre makakasama ako 69 tayo, 6 to 9 p.m. Ako ang ngayong makakasama malalasap o di kaya makakakwentuhan. Lalo na kapag usapang relasyon o usapang pag-ibig. Sinasabi ko sa inyo, marami akong alam dyan sa relasyon na yan kahit wala akong love life ngayon. Sana all. Marami na pong dumaang maling tao sa akin. Kaya huwag kayong mag-alala when it comes on lessons. When it comes on character developments. Ay nako, huwag kayong mag-alala. Tama ang inyong pinakikinggan. Walang iba, DJ Kim Chino yan. Anyway, mahal, kapag ikaw ay talaga nga naman sinaktan, no? Minsan ang relasyon nyo ay sinubok ng pagkakamali, diba? Minsan gusto mo nang i-give up pero dahil mahal mo, papatawarin mo, 'di ba? Kapag pinatawad mo at nag-work pa 'yung relasyon nyo, it's time for you para mag-request. Manghingi ng mga bagay-bagay. Minsan hindi mo kailangan ng pera, hindi mo kailangan ng material. Minsan kailangan mo ng aksyon mula sa jowa mong makasalanan. Kaya naman tonight sa ating Chinitok, usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo DJ Kim Chino, ibibigay ko ang 3 reasonable request na pwede mong hingin sa jowa mong nagkasala. Ito na mahal. Unang-una, syempre, hingin mo o i-request mo sa kanya, yung genuine apology, 'di ba? Pwedeng sabihin na sorry, pasensya ka na, pero at the end of the day labas sa ilong. Pwedeng gano'n, 'di ba? Hindi dapat pinipilit or minamadali yung mga sorry na 'yan. At the end of the day dapat merong accountability. Pwede mo rin sabihin, mahal, na gusto kong marinig na naiintindihan mo kung bakit ako nasaktan, kung bakit ako nagalit. Sabihin mo 'yun. Ay nako, kapag walang accountability yung jowa mo, at the end of the day, baka mabaliktad ka pa at mag-gaslight ka pa. Karamihan sa mga makasalanan ngayon, sa mga gumagawa ng kasalanan, minsan sinasabi nila, pasensya ka na, nagloko ako kasi kulang ka, hindi ka enough, may pagkukulang ka sa relasyon. Gusto kong magmura kapag ganyan yung mga sinasabi ng mga loko-loko, mga manluloko na yan. At the end of the day, dapat may accountability na kaya ka nagloko kasi hindi ka marunong makontento. Hindi yung mga biktima na nga sa panluloko nyo, ginagaslight nyo pa, binabaliktad nyo pa, di ba? Pasensya na kayo, mahal. Pasensya ka na, mahal, kung ganito yung emosyon ko kapag usapang panluloko. Lumalabas yung experience na talaga nga namang bunga ng relasyong unhealthy. Samahan ng mga unhealthy relationship. Kasama kami dyan ni Tanya Chinita. Anyway, mahal, it's your right. It's your right to request na kailangan ng genuine apology at maintindihan niya kung saan nagmula yung sakit, kirot, and at the same time, galit. Okay? Walang ano yan. Walang ano ba sasabihin? Non-negotiable. Non-negotiable yan. Okay? Anyway, mahal, si Kim Chino ay hanggang 9 p.m. pa naman at isa pa lang yan sa bala ko. But for now, balik na muna tayo sa Rakrakan Music at dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!
sake!